mga bossing. So ito, may dumating sa atin na generator na Yanmar. So kung nakita nyo, gas-gas, nahulog sa truck. Kasi pag atras niya, nakabukas yung tailgate, nadagdagan ng sira. Kasi ang sira nito, ayaw mandar eh. Ayaw mag-start. So nung drinain ko yung yung diesel, so ito yung nakuha ko. Ito yung galing tangke. Ito yung bago pinabili ko. So, 'di ba? Ang layo. Kita nyo naman. Ngayon, pag nilagay nyo yung diesel na maintenance nyo, lahat ayaw pa rin umandar. So, hard starting pa rin. Diba ganun? Okay? Hard starting pa rin. Pero ito ang click na to. So, bali, nagpalit ako ng tawag ito, pump. Yung diesel pump niya dyan, sa ilalim. Kasi, pag may tubig yan, automatic yan, mga single piston. Yan o. Automatic yan. Maglo-low pressure ang diesel. So, switch lang natin to. So, ito, isusin niya pa, putol na. Kaya, ito na lang. One click na yan. So, ulitin natin. Bale, naputol na yung susi dyan sa loob. So, wala tayong makuha. Kaya ito na lang ginamit natin. So, ganyan lang yung troubleshoot yung mga bossing. Okay? Kasi huwag kanyong hayaan yung generator nyo dudumi. Tingnan nyo naman, oh. Kasi kumpara nyo yan. Ayan. So, yan, okay na siya. Magagamit na mamayang gabi. Kasi ito yung gabi lang pang ilaw ito sa daan. Ayan.